ginagawa mo? Huh? Gutom? Gutom na? Sampalin. Huwag ninyo sasampalin. Sasampalin ha. Malis na. Huh? Wow! Na? Mag-aaway yan. Huh? Sorry naman. Pastaan. Dalawa. Iyo. Yan na. Baba, Shin. Baba. Pandesal at kape. Sausaw. Huh? Ito pala yung aking kasama magkape. Pero pandesal lang sa kanya. Ayan. Bang! Ano yung isa? Shin. Kakain niya ng pandesal. Kahit anong tinapay, kinakain eh. Yan si Shin. Huh? Kung saan nabuti ng antok, doon natulog. Grabe tulog. Dihaya. Galit si Uri, oh. May bisitang tuta. Ano? Oh. Ano yun, Yuri? Binisita ka? Galit ka? Jesus, nagalit eh. Bigyan mo. Mabilis mo kumain lang. Nagkagata na ng buntot. Huh? Bang! Huh? Huh? Ginagawa mo? No. Gutom? Ha? Gutom na? Gutom ka? Gutom si Shin, Tingin pagkain doon. Masahe mo na. Masahe mo na. Ano, pogi? Pogi yan? Pogi? Pogi yan? Pogi? Shin! Wow, tingin. Shin! Tingin eh. Shingon!
yata. Buhat Cingguan. na naman, Cingguan. Ci. Beautiful eyes. Malaglag ka. Gutom. Nagpaparamdam. Yes, gutom. Naingaw eh. Gutom yan. Masahe, masahe. Ha? Masahe muna bago kain. Masahe muna. Iyot. Ayun, nagkuskus na, nagkuskus na. Nagkuskus na. Gutom. Dapat pakain sa pusa isda at galunggong. Sarap yan. Yung mix sa cat food, galunggong.